Gagi, pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Sena! Mahilig ka bang bumarkada Ay. nung nag-aaral ka pa? Legit yan, oo. Pero I'm just very thankful na I was surrounded by right people kahit papano. Wow. Yan kasi yung laging sinasabi sa akin ng nanay ko, okay lang magbarkada ka, pero piliin mo din Wow. yung papasok yung papasok sa circle mo. Papapasukin mo sa buhay mo. Kasi totoo, ngayon ko lang siya na-realize, Robin Sena, na parang somehow makaka-apekto talaga siya sa behavior mo sa school, behavior mo sa pang-araw-araw mo sa bahay ninyo. Totoo. Pero alam mo, mahirap din naman kasi pumili ng kaibigan talaga. True. 'Di ba, lalo na kung bata ka pa, 'di ba? Hindi mo naman alam kung sino yung mga bad influence sa good influence. Tama, hindi ka pa naman influencer. Kaya nga, 'di ba? Kaya mahalaga siguro na okay lang lalo na kung bata ka, expose mo lang yung sarili mo sa social circles mo. Yan. Tapos along the way doon mo na lang makikita kung sino ba yung mga barkada na nakabubuti para sa iyo. Ikaw ba mahilig ka magbarkada noon? Oo, social butterfly ako. Akala ko social climber. Pwede rin. So yung parang mabilis kang makisama. Oo. Pero more of sila kasi na ano sa akin, Na-attract. nakiklingy. Kasi syempre parang, di ba yan yung may putok? O gano'n. Ma-attract sila sa'yo. Pero sa bagay may putok naman na parang ang sarap amuyin no? Yucks! Totoo ba? Ikaw, sa'yo nang galing May Na-attract putok? dahil may putok. Kasi langaw Baliktad, sila. nilalayuan nga yung may Hindi kasi putok langaw sila. Langaw sila sa buhay mo. Ay naku, ito na kami siya. Iririgam namin sa iyo ang 6 na uri ng tropahan sa school! Tara, kape! Tara, kape! Yung isang taon na tayo, di pa rin tayo nagkakaintindihan. Muna tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Mean Girls! Ayan. Ayan, Mean Girls, ito yung mga tropahan na parang wala nang ginawa kundi magkalat, hindi lang ng virus, kundi ng kasamaan ng ugali sa buong campus. Ayan, dito na buo ang mga backstabber Oo. Ito talagang pinanggalingan ng alamat ng Marites. Totoo yan. Diba, yung mga Mean Girls na yan. Oo. Papareha kami ni Robin Sena, ayaw namin sa Mean Girls. Yan yung kasi yung mga Mean Girls na to, yan yung mga nagkalat yun yung mga nagkalat ng balita, fake news nung high school kami na may putok daw ako sa paa. Sa paa? Oo, namabaho daw yung paa ko. Hindi Amoy ba patis totoo? daw. Hindi totoo. Ha? Hindi totoo. Next question. Oy, pero aminin naman natin, nagkaroon din tayo sa punto ng buhay natin na mabaho yung paa natin. Totoo naman. Diba, na may Kilikili. putok tayo. Totoo yan. Nainis lang ako kasi itong mga Mean Girls na to, nag-open forum. Tapos akala ko, amin-amin lang. Alo, tas buong campus na. Kaya ako napalipat sa section Makopa. Dahil may putok yung paa mo. Ay, nako, wag maging Mean Girls, Tama. Anyway, that's number 1. Puro tayo sa number 2. Pangadwa. Ito ang mga Lover Boys! Yan. Ito yung mga kumanta ng I remember the days we spent together. Yan, ito yung magagaling mag-gitara kapag wala si ma'am. Ang lakas ng dating niyan. Tapos may mga panyo. Yung panyo nila may lamang pulbo. Yan yung pinang-foundation, pinang-re-retouch nila. Tuto. Tapos sama mo pa yung mga bag nila na may bungo. Yan, o minsan kabaong. Oo, tas nakalagay My Chemical Romance. At mayroon pa yan, sombrero, don't give up. Ayan. Anyway, that's number 2 po naman tayo. So number 3. Pangatlo, ito ang mga feeling main characters. Yan, si Jessa. Ito yan. Legit yan. Diba, feeling niya umiikot ang mundo sa kanya. Pero usually naman ito yung mga tropa natin na nagguglu sa samahan sa tropa. Sila yung sila yung bida sa GC natin na laging nangungumusta sa atin, laging nag-organize ng reunion, laging nag-organize ng open forum. Hindi niya alam, siya yung dahilan kung bakit nagkakawatak-watak yung magtutropa. Siya yung problematic. Pero siya rin naman yung dahilan kung bakit nabubuo minsan. Tama. At saka siya yung nagpapa-birthday lagi, nagpapapunta sa bahay niya. Totoo yan. Diba? Kaya deserve naman maging main character. Legit yan. Diba? Anyway, that's number 3 po naman tayo. So number 4. Pang-apat. Ito ang mga Samahang Walang Iwanan! Tanggap ka nila kahit ano ka man. Tanggap ka nila kahit medyo nauhuli ka na, repeater ka. Yung tipong repeater ka dahil magtotropa kayo, sige, sabay-sabay tayong bumagsak. Ay, naku,
Meron kami isang naging kaibigan si Precious. Okay. 4 kasi kami. Tapos siya lang yung nasa top. Ay, wow. Lahat kami nasa Bottom. baba. Oo, lahat kami bottom. Mga pinakabobo sa classroom. Kaya siya yung pambato namin. Na, ayun nga, ikaw na lang humatak sa tropahan natin kasi ang pangit na ng tingin sa atin. Totoo. Pero pag sa ibang naman, aspeto, halimbawa extracurricular, yung iba naman yung hahatak. Ay, oo. Kasi medyo lampa tong mga to yung mga magagaling sa klase. Yun si Precious. Nung PE namin, tinamaan ng bola, umiyak siya. Tapos lahat ng boys parang kinikare-care siya. Kasi maganda. Oo. Pero kapag tayong tinamaan, kaya mo yan. Oo, kaya babatuhin ka ulit. Ay, naku, anyway, that's number 4. Muna tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga bad influence. Yan. Ito yung mga sinasabihan ka ng nanay mo, ikaw kung nagsasama kay Konyo Bicolano, mapapariwara yun sa buhay. Kasi alam mo, marirealize mo yan sa sa dulo na nung laro mo. 'Di ba? Sa dulo na ng lahat ng ito na parang kaya pala merong ganyang pagtingin yung nanay ko. Kasi parang nafo-force niya in the future na medyo toxic ito. Kasi hindi mo alam nung past life nung nanay mo siya yun, toxic talaga siya. Siya pala yun. Oy, pero hawag ka ha. Yung mga sinabi ng magulang mo na siyang pariwara na wag mong sasamahan. Kung titignan mo, babalikan mo ngayon, sila yung mga umasenso sa buhay. Ay, oo. Diba? Tapos kung sino yung mga yung mga tahi-tahimik. Yan. Ayan, yung mga nasa honor rolls. Yan. Biglang sila yung unang nabuntis. Wag ka, legit yan ha. Meron akong kaklase si Buton. Si Buton kasi si Buton? Buton, oo. So dati kasi nung high school kami, siya yung laging laman ng likuran namin ng row 4. Nanonood sila ng mga gold movies. Ay, tabi ng CR, tabi ng basurahan. Yan. Pero ngayon, na siya, nasa simbahan na siya. Diba? Kaya, pari na ba siya? Pari na siya, oo. Tapos kasama niya nun sina Jed, yan yung mga negosyante na ngayon. Tingnan mo ko, wala. Kaya huwag kayong judgmental. Legit yan. Anyway, that's number 5. Muna ba tayo sa last but not the least, number 6. Pang-anom, ito ang Dramahan! Siyempre, hindi kompleto ang samahan kapag walang umiiyak at nagtatampo. Totoo yan. Diba? Kaya nakakamiss talaga yung mga katropa natin lalo na nung high school tayo. Legit yan. At kung na-miss nyo sila, kabisyoy, shout out natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Siya, kabisyo, mga kasama nyo kami bukas na ulit. Bukas na? Ubo. Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is Sir P. Akala ko kinalimutan mo. Muntik na. This is Sir P, nakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Ragong Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana!